Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo. Nung manyawad kayong nanuman king lagyo ko, ako daptan ko. Biyabe tamong manyawad pamipakayap king ginong, kapamilata na niting programang King Lagyo ng Jesus. Magandang gabi po sa inyong lahat mga ka-KNJ. Welcome po dito sa healing program ng radio station ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga, ang DWB 91.9 Bright FM, ang KLNJ, King Lagyo ng Jesus, kagaling laan sa ngalan ni Jesus. Episode 6, Season 13 ng KLNJ na pinamagatang Hindi Ka Nag-iisa. Bagamat sa gabing ito, hindi po natin makakasama si Brother Jeffrey M. Gomez, ang aking co-host dito sa KLNJ. Dahil kaninang umaga po, nagpaalam siya sa akin na hindi raw po siya makakarating sa gabing ito. Pero tamang-tama po ang title ng ating episode 6, Season 13 ng KLNJ, Hindi Ka Nag-iisa, dahil hindi pa rin pala akong mag-iisa. Kasi kasama po natin ang ating guest co-host, na si Sister Doris. Magandang gabi, Sister Doris. Magandang gabi po, Father. Napakaganda nga po ng title, no? An assurance na hindi ka nag-iisa. Talaga palang hindi ako nag-iisa. Magandang gabi po sa inyong lahat at pasensya na po kayo. Ako po ulit yung nakita nyo dito, no? Kanina lang po nandito ako. Pero, yun po, ito po yung grasya ng Diyos. Hindi po inaalaw ng Diyos na mag-iisa po. Na po ang atin pong, of course, mahal na mabait na pare dito po sa KLNJ. So samahan niyo po kami dito po sa programa na punong-puno ng grasya ng kagalingan ng ating Panginoong Jesus. At sa pagkakataon pong ito'y manahimik po tayo at atin pong hilingin kay Sister Doris na pangunahan niya tayo sa ating pambungad na panalangin. Pakiumit na lang yung naka-impose pa rin, sis. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Father, as we meditate on what it means to release complete control of our lives to you, while simultaneously doing the hard work you have called us to do for your kingdom, we ask you for peace and clarity. Give us the wisdom we need to navigate this strange life, and let the skills we learn during this time make us holier people who have drawn closer to Christ. Father, remind us to take our thoughts captive and remain close to you through prayer. In the way that we never meant to live, Christ is with us. In Him we have the strength, joy, and peace we need to keep moving forward in your purpose for our lives. Father, you provide for us and sustain us. In a loud world, inspire our hearts to be quiet. May we faithfully and obediently carve time out for you, so you can prepare us for what we do not know is yet to come. May our hope ever be in Christ alone. He is among us. In Jesus' name we pray.
Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Amen. Thank you so much, Sister Doris. Inialin mong opening prayer na pinamagatang A Prayer to Remember You Are Never Alone. At ito ay sinunod po ni Meg Butcher, galing po sa crosswalk.com. Kumusta, Sister Doris? Mabuti naman po, Father. At yun po, ngayon po ay pagka po talaga hindi ano tawag dito? Hindi ukol na po. Ngayon po dapat wala ako dito, Father. Ganon? Opo. So talaga palang dapat Opo. mag-isa lang ako sa Talaga po gabing ito. mag-isa lang kayo kasi po Pero- meron po kaming, yung pong organization namin ay naka-assign din po ngayon dapat sa Station of the Cross. So magsistay po dapat ako doon sa Sa Santo Niño. Santo Niño Opo. Parish. Kasi meron pong may misa and syempre po yung po mga kasama namin dapat mag-uusap-usap. Pero sabi ko po kanina, call of duty. Kasi nag-field work po ako at the same time po. Sabi ko, walang makakasama po pala si Brother Iber. Kasi nag-zoom po si Ma'am Arlene. Para sa ano yun? Sa... Yung po sa BKK naman po. BKK. Dapat normally po Wala rin kasi... si Among Pep? Wala po kasi nga po may misa siya. So ngayon naman po, sinasamahan ko si Brother sa ano. Medyo busy sa parokya. Kwaresma na eh. Yes po. Actually, last Friday, wala ako na-invite ding guest priest para Yes sa penitence service. Ako yung pinangunahan ko yung penitence service sa parokya tapos ako na rin nagpakumpisal. Pero this Friday, na-invite namin si Father Monsignor Jean Reyes. Okay. Kaya nabigyan din ako ng pagkakataon na makapunta rito sa KLNJ sa gabing ito. Although kanilang magpaalam si Brother Jeff, di ko na rin naitanong sa kanya kung ano yung reason niya. Bakit? Basta at least nagpaalam siya, pinagbigay alam ka ng umaga na hindi siya makakarating ngayong gabi. So nung gagawin ko yung script, ewan ko, yung inspiration ko, siguro makakayanan. Hindi na ako nagpasabi rin sa'yo na hindi pwede si Brother Jeff, na baka pwede mo akong samahan. Tapos ang title pa man din na naisip ko, hindi ka nag-iisa. Talaga palang hindi ako mag-iisa kasi minabuti ng Diyos na nandito ka tapos although naka-ready na rin ako ano yun ano yung parang kinondisyon ko yung sarili ko, susubukan kong kahit mag-isa lang ako, pero kahit yung pamagat nung episode natin hindi ka nag-iisa, pero alam ko naman nandyan ang Diyos nakaantabay at makakasama siya, pero syempre literally, hindi ako nag-iisa kasi nandito ka. Kaya yun ding panalangin kanina, a prayer to remember you are never alone. Sa panumpuang itong Kwaresma, sa aming parokya, Sister Doris, ang naging pinaka-tema namin, yung isang ginawang kanta ni Father Chris Cadyang, Kwaresma, Panaunin ng Grasya. Lenten season a season of grace. Kasi in line with 75 years full of grace. Kaya yung tema sa parokya, merong salitang grasya. Napagtanto ko nung Ash Wednesday, 12 lang yung misa sa parokya. Ay, wow. Pero yung 8 sa akin, salamat sa 3 guest priest, yung 4, sila yung nanguna dun sa 4. Tapos, ewan ko, nung unang misa ko ng 6 a.m., I was inspired. Naalala ko yung isang nakita ko sa Facebook, a 40-day challenge na baka meron kang gamit sa cabinet mo, hindi mo na ginagamit. So, araw-araw. Parang gumawa ng kabutihan, itabi yun, and after 40 days sa panang Kwaresma, yung naipon, ipamigay. So, yun yung inspiration ko, tinawag ko siyang Project Kayapan. Pero yung Kayapan ang ibig sabihin, although ito yung term natin sa kabutihan or goodness, pero yung Kayapan, Kapampangan word ng goodness, Kayapan ang ibig sabihin, kalam yampang ban panyaw. Wow, ganda. Parang nakita ko pa, meron akong gamit, kukunin, ilagay sa isang lalagyan. After 40 days, daily yon, parang may mabuting ginagawa araw-araw. Doon ko nakita yung Lenten season and season of grace. Kasi nga, ito yung pagkakataon pag magbalik doon sa Diyos. Considering ito yung every Friday sa parokya, meron kaming penitence service, ay yun yung sabi doon sa pagpahid ng abo, repent. Meron pa siyang and believe in the gospel. Yung believe in the gospel, doon ko, yun yung parang tugon ko doon sa kailangang maniwala sa mabuting balita, isabuhay yung mabuting balita, gumawa ng kabutihan. Kaya yun yung paanyaya sa mga parishioners ko sa parokya, na kung pwede sana, pwedeng individually, or pwedeng kasama yung pamilya, o baka kasama yung grupo or organization, sa loob ng 40 days, gawa ng kabutihan araw-araw.
tapos i-remit during Easter Sunday hanggang the following Sunday, celebration of Divine Mercy Sunday. Kung ano man yung maipon, paghahatian sa mga communities, yung sa sentro tsaka yung 5 chapels ng parokya. Sa Easter season, yun yung parang celebration ng Easter na ano man yung kabutihang na ipahayag ng bawat isa o kung sino may makikibahagi. Yun yung magiging diwa nung pagdiriwang nung muling pagkabuhay ng Panginoon. So yun yung parang preparation, yung 40 days, yung season of Lent, magpahayag ng kabutihan, plus yung pagsisi sa kasalanan. Doon makikita yung kabuuan ng pagbabalik loob sa Diyos. Magsisi sa kasalanan at tapos gumawa ng kabutihan. So yun po yung yung paanyaya ko sa parokya. Siyempre, this week, Monday to Wednesday, meron kaming daily initiation sa cross, tapos mayroong street mass. Yun, hanggang sa buong season ng Lent, yung mga sitio tsaka mga chapels, merong tig-isang Station of the Cross at saka yung street mass. Tapos, meron din kaming yung Cofradia ng Virgen Mater Dolorosa, meron kaming Lenten pilgrimage sa Capas Tarlac, doon sa Our Lady of Sorrows Parish. Canonical crown kasi yung Dolorosa nila. Apo. In 2021, I think doon na yung canonical coronation ng Virgen Mater Dolorosa doon sa Capas Tarlac. Kailan niyo po yung gagawin? Father? Sa March 2. Pero sa March 14 naman, sa Vicariate ng Christ the King, yung gagampanan namin yung Marian Pilgrimage, yung sa 75 Full of Grace, okay. yung 7 designated churches. Marian churches. So 30 naman yun bawat parish sa Vicariate ng Christ the King sa March 14. Incidentally, birthday ng ating Archbispo yun. Apo. Oo, yun yung mga activities sa parokya at sa Vicariate. Po. Naalala ko naman po, Father, doon po sa pinanggalingan ko na parokya, ang naging tradisyon or yung ginagawa po doon, instead naman po na gamit, pagka po doon po sa Ash Wednesday, nagbibigay po sila ng parang pinakasupot. No? Tela po yon, pouch. At yun nga po, lahat naman po na nasisave nyo na pera. Pagdating po ng yun nga po, yung Easter, ibabalik nyo naman po ngayon yung buslo nyo na yon. Lahat ng mga nabigyan. Ganun din pala yung meron din lang in kind yun sa amin, meron din in cash. Sabi ko nga, kung piso araw-araw, at least after 40 days, may naitabing 40 pesos, idadagdag yun kung ano yung pwedeng mabili kung napangailangan ng community. Minsan naman, hindi naman kasi lahat merong ganung karami. Diba? Yung araw-araw yun di ba? So yun nga, tama naman po. So kung hindi siya in kind, baka meron ka natabi na. Cash, Yes po. Actually, yung isang dating parishioner na nasa Amerika pinost ko sa Facebook, nakita niya. Sige, para magpa-pledge ako ng $100. So, malaking bagay na rin yun. Sabi ko nga, kahit nasa Amerika na siya, isang dating active LECCOM at katikis ng parokya, pero dahil kinailangan niyang gampanan yung kanyang apostolate sa apo, nag-alaga ng apo sa Amerika. So, nakakatuwang isipin lang na kahit nasa ibang bansa na siya, nakikibahagi pa rin sa activities, programa ng parokya. Yun po yun talagang tinatawag na galing sa puso. Yun, Sir Doris, at sa gabing ito, ilang beses na rin kasi hindi nakapagbigay din ng feedback si Ma'am Early Jane Dumas, sikat ng Las Vegas, Nevada. Pero itong last na episode 5, meron siyang pinadalang feedback, although yung insight hindi niya nagawa. Pero malaking bagay na to kasi medyo busy sa trabaho. Ating ngayong ibahagi po ang KNNJ's 5th episode of 13th season. Ang feedback po galing kay Ma'am Jane. The featured healing testimony of Ma'am Mia Tan, a teacher at San Matias Elementary School, San Matias, Santo Tomas, Pampanga, was heard on last Friday's episode. She felt that everyone should be aware of God's wonders. Therefore, she freely and without hesitation shared her healing testimony. She experienced excruciating stomachache on Sunday night, January 21, following the celebration of the feast day of at Sapak, Santo Niño. Painkillers wouldn't make the discomfort go away. She made a decision to attend the 6 a.m. Mass at San Matias de Apostol Parish on January 29, the day before her gallbladder surgery, and she requested Father Ronnie's healing blessings. She then became aware of her relief. She had been passing gas all day and no abdominal pain. She was able to experience a great deal of relief
even though the pain in her lower back continued to bother her. She proceeded to the hospital on January 30th to undergo her surgery the following day. She was shocked to learn that they couldn't accommodate her because it was packed with other patients who had been rescheduled for that day. She was told to stay on her prescription until February 21 and to avoid eating though anything that would make her agony worse. She was so upset that her operation has been cancelled that she even asked if they might assist her that day. She persisted, but the surgery was rescheduled. She prepared herself completely. All she wants is for something positive to come of this. Perhaps God is preparing her even more, or perhaps the medication will heal her rather than merely mask the pain, or perhaps a surgery won't be necessary. Ma'am Mia is still receptive to God's will, regardless of the reason. She expresses her gratitude to Father Ronnie for his healing touch, which enabled her to get back to her regular activities at home and at work. She expressed gratitude to God for making use of Father Ronnie in his healing ministry. She often prays that God would direct the surgeons who would perform the necessary surgery if it were truly necessary. Her co-worker, Ma'am Bernadette Ico, who suffers from the same health condition as her, receives her prayer for the same healing miracle. She's not just considering herself, for others, she wants the same grace. She still has a sincere, selfless heart to consider the well-being of others despite her health issue. She continued to believe that something positive will come out of all of this despite her worry. As Brother Jeff mentioned, in spite of her health issues, she is a cheerful person, and those around her are unable to detect that she is experiencing difficulties. Keep that cheerful heart, Ma'am Mia, praying for your miracle. Take into consideration even others' situation. Naman. At Father, ito pa po, ang reflection naman po na galing kay Ma'am Agnes. At ito ay kanyang ipinadala last February 8, 2024. Ito po yung unang bahagi, Father, no? Sabi niya, TGIF, magrasyang gabi po, Among Ronnie and Brother Jeff, Ma'am Early Jane, at sa lahat ng avid viewers at listeners nitong healing program ng KLNJ. Sabi niya po dito, in Jesus' name, Amen. Thank you, Brother Jeff, for your opening prayer entitled, Prayer for Granting Me the Desires of My Heart. Every day we pray to God to grant us the desires of our hearts. Every day there are prayers being answered by our loving God. All we need to do is to wait patiently, and we know deep in our hearts that our heart's desire will also be answered, but of course, in His perfect time. Jesus heals two blind men. That's from Matthew chapter 9, verses 27 to 31, was the gospel reading in the last week's episode of KLNJ. Father, Sige po, ayan, tuloy ito po. po yung healing testimony of Ma'am Mia Tan, teacher at San Matias Elementary School, San Matias, Santo Tomas, Pampanga. And it was featured. Sige po. Ito po, Feast Day of Nuestra Señora de la Candelaria serves as an inspiration. Letter A Gospel. Jesus heals two blind men. Every day we pray to Jesus. Each day that we pray, we always offer to Him our concerns for that particular day. In this particular Gospel, we admire the faith of the two blind men to Jesus. It is their faith in our Lord Almighty that healed them. When we pray, do we have the same faith displayed by these two blind men, or do we sometimes waver? Simply put our complete trust in God when we pray. Let Him be in full control of our lives. Just like the two blind men, we are also often blinded because of the wrong path we sometimes walk. But if we anchor to God all the things that we do, then nothing will go wrong. God loves us so much that He will always want us to be happy, to enjoy our life to the fullest. Let me share this beautiful quote. Every situation in life is temporary, so when life is good, make sure to enjoy and receive it fully. And when life is not good, remember that it will not last forever, and better days are on the way. Just be content as long as we depend on God all the days of our life. Is it not that God is our defender, our fortress, our refuge, and our protector? Yan, letter B, title, Heart's Desire. What do we pray for God every day? Does God hear all our prayers? Don't we all ask the same question?
Despite our limitations, do we deserve all the things that we are praying for? Never doubt when we pray, because if we do so, we are doubting God's love for us. Put our complete trust and offer Him all our heart's desires. He is ready to listen and give His support and help to all our needs. What a great feeling to know that there is a God whom we can always turn to when we are at our weakest and darkest point in our lives. Always believe that everything will be okay. Maybe not today, but eventually it will be. We simply put our trust and be confident in our merciful God. We must hold fast to our hope because God never fails. One day, our heart's desire will be granted in His perfect time. In God, anything and everything is possible. Take into consideration even others' situation. At ito po ang kalawang bahagi ng pagninilay na ibinabahagi po ni Ma'am Agnes sa atin. Narito naman ang poll question noong nakaraan na Biyernes. What is your heart's desire for other people? Prayer is our everyday weapon. We pray not only for ourselves, but our loved ones and other people as well. The people around us have their crosses to bear. Who doesn't have a cross to carry anyway? They say that the prayer of other people for us are more effective, perhaps because the people praying for other people have an unselfish heart. They are favored by God because of the purity of their hearts. They put others first before themselves. Is this not admirable on their part? What are my heart's desires for my loved ones and friends? I'm praying that my daughter's heart's desire will be answered soon. Likewise, I'm praying that my sister's heart's desire will also be answered soon. I'm praying for my sister's successful cataract surgery in 2 weeks' time. I'm praying that my friend will be given the peace of mind she needs. She is presently undergoing a relationship problem with her daughter-in-law. I offer all my heart's desires and the heart's desires of my loved ones to God. In the first place, life is too short to stress over things. For all we know, these things we do not even matter much in the long run. Instead, choose to let them go to have a room for all the good things that will eventually happen in our lives. Besides, God always delights in us. Let's pray without hesitation. Take into consideration even others' situation. Okay, thank you po. Galing po yan kay Ma'am Jane, no? And Ma'am Agnes for your unwavering love and support to KLNJ. Your valued feedback and reflection makes KLNJ more meaningful. Naway po kayo magsasawa, ma'am, no? Mga moms, no? And may God bless you more as well as your family and loved ones. Pasensya na rin kasi 2 weeks na naitabi pansamantala dahil 2 weeks tayong hindi nagkaroon ng live na KLNJ. Ang maganda naman po doon, Father, hindi po naluluma yung mga ganong reflections, yung mga ganong sharings. Thank you very much po. At ngayong gabi naman po, ito po ang nilalaman ng ating kwentuhan, KLNJ Season 13 Episode 6. Ang ating topic, God's Presence, at ang title, Hindi Ka Nag-iisa. At ang ating theme, kay buti ng Diyos, siya'y laging kasama, kaya nga hindi tayo napapasama. And our gospel reading, Jesus on the cross, His mother and His disciple from John chapter 19 verses 25 to 27. Featuring follow-up on healing testimony of Ma'am Mia Tan, teacher at San Matias Elementary School in San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Inspiration, Stations of the Cross. Ang ating poll question, anong pagsubok ang dumating sa buhay mo at nakita o nadama mo ang buhay na presensya ng Diyos? At ang ating featured song, Panginoon Ika'y Kasama, music by Big Ben M.S. Casa. At lyrics po, sinulat ko at ako na rin po yung umawit ng song. Galing po ito sa Songs and Prayers for Healing ng album po ng Aslag, Kapampangan. Ayan, pero bago po natin ipagpatuloy, Among Ronnie, ang ating kwentuhan, sabi ito, inaanyayahan po namin kayong magbahagi ng inyong kwento at kung mayroon man kayong kahilingan o prayer request. Ang ganda pa naman po ng atin pong poll question. Anong pagsubok ang dumating sa buhay mo at nakita
o nadama mo ang buhay na presensya ng Diyos. Ayan, maaari po kayong mag-text sa mga sumusunod na text line numbers. Para po sa Smart 0918-351-8282 at para naman po sa Sun 0942-357-4268. O kaya naman po, mag-comment o mag-message po kayo sa ating pong Facebook page or yun pong ating Facebook Live. At huwag ninyo po sanang kalimutan lagyan ng label ang inyong mensahe na ipapadala. At ito rin po ay banggit nyo na rin po dito kung nasaan po kayo, saan po kayo nakatira, at kung ano pong parokya ang inyong kinabibilangan. At inihiling din pong pakilike at i-share po natin ang Facebook page na Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. Maaari nyo rin pong i-follow ang ating Twitter account na may username na at radio_ASF at ang ating pong Instagram account, ito ay may username na at ASF Radios. For advertisements naman po, you may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478. At syempre po, mga kaibigan, mga kabarkada, kakaluguran, kabalen, kami po ay kumakatok sa inyong busilak na puso upang makatulong po kayo sa apostolate at iba pang mga proyekto ng radio station ng ating Archdiocese ng San Fernando, Pampanga. Maaari niyo po itong ipadala. Ang inyo pong tulong ay maaari niyo pong ipadala o pwede po kayo mag-donate sa GCash. Padaanin niyo po sa ating pong GCash account number 0905-319-4871 na may pangalang Joseph Mary Bakay. Marami pong salamat sa inyo. At kayo po'y aming inaanyang tugunan ng ating iniandang poll question para sa KRNG Season 13, Episode 6. Ang tanong, ano ang pagsubok na dumating sa buhay mo at nakita o nadama mo ang buhay na presensya ng Diyos? Ulitin ko po, anong pagsubok ang dumating sa buhay mo at nakita o nadama mo ang buhay na presensya ng Diyos? Wow, maraming salamat po, Father. At magbe-break muna po ba tayo? Pasalamatan din natin yung mga Ayan. nakita ko Okay po. parang ayun, nandun si Yes Angel po, ang ating M. magandang volunteer, no? Good Sige, evening, thank you po. Marami tayo pong kasama Si ngayon dyan Angel sa kabila. Abel, nandyan. Si Mike po, yan, si Mika, Tsaka si Engineer Abel, of Mr. course, Carlo Pineda. si Ems, nandyan din po si Sir Carlo. At of course, Thank doon you po po. naman sa likod, si Tita Opie at saka si Hindi Tita talaga tayo Mercy. nag-iisa, no? May Yes kasama. po, oo. Sabi nyo lang, mag-iisa, pero hindi pala, ano po? At ngayon po pansamantala muna nating putulin ang ating kwentuhan at ating pakinggan ang ilang paalala at patalastas. Huwag po kayong aalis. Pagbabalik pong muli ang KLNJ. Magrasyang panahon ning Kwaresma kakaluguran kang Kristo. Paganakanan ning kasalpantayanan tamo kaniting panahon, ing idake tamo, ing grasyang tatanggapan tamo, lalo na karing kakatamong kapatad, alakwas mangailangan. Kanita, ring dapat tamong kabanalan, mulila, king dapat kayapan. Kaugne na niti, ing Social Action Center of Pampanga Incorporated o mas kilala tamo king AUS asakop, ing social service arm ning kakatamong arkidiocese, gampanane ing metong aradiathon para king alay kapwa, ang magitemang kapara ko, pakibatan ko. King daratang kadwa na ning Marso, banwang kasalungsungan, aldo Sabado, magumpisang alas 7 hanggang alas 11 ning abak. Ding hanggang donasyon ang matipon, nirasla king alay kapwa. Ing alay kapwa, metong yang paralan, ban adaketala naman karing kapatad, alakwas mangailangan, ding grasyang tatanggapan tamo kinggi, lalong-lalo na, ngining mal a panahon ning Kwaresma. Karing may nga labasan na panahon, ing alay kapwa, may ginyang dalan, ban sopan na ring kalulu, lalo na retang miapektuan karing miyayaluang kalamidad. Antimo rin, manibatan la naman kareti, ring babieta mo kasaupan, para king scholarship, health and medical assistance, at king disaster and emergency response. Ganakan tamo abusal ding miyayluwang kapagsubukan, inginu, paneyang maganakakya katamo. Panamdaman da naman sana iti ding kapatad tamong lakwas sa mangailangan, kapamilatan ning kayapan tamo karela. Inipuin kaya kayong talasuyo,
iamong Justin Ganyagatus, ing Assistant Director ng Social Action Center of Pampanga, managkat kaya kayong makiyabe migunam at makiramdam king Alay Kapwa Radiothon 2024 king daratang akadwa ng aldoning Marso, ban midaki kasaupan, uling tuto, ing kapara ko, pakibatan ko. Our Lady of Lourdes, prayer for healing. O ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, health of the sick, refuge of sinners, comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the Grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary, whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come, therefore, with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Nagbabalik po muli ang programang KLNJ dito sa DWB 91.9 Bright FM, ang radio station ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga, King Lagyo ng Jesus, kagaling ang laan sa ngalan ni Jesus. At ngayon atin pong pakinggan ang ating napiling gospel para sa episode 6 ng season 13 ng KLNJ. Sister Doris? Okay. A reading from the Holy Gospel according to St. John, chapter 19, verses 25 to 27. Standing close to Jesus' cross were his mother's sisters, Mary, the wife of Cleopas, and Mary Magdalene. Jesus saw his mother and the disciple he loved standing there. So he said to his mother, "He is your son." Then he said to the disciple, "She is your mother." From that time, the disciple took her to live in his home. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Sister Doris, nung una ang nasa alang-alang kong gospel reading, yung kwento na heto ang Panginoon, nakita niyo yung isang babae sa Naim na inililibing yung kanyang kaisa-isang anak na lalaki. At siguro sa awa ng Panginoon, binuhay na mag-uli ni Jesus yung anak nung balo at binigay muli sa babaeng balo. Kasi considering yung situation ng balo na wala na talagang aasahan sa buhay, ang tanging pag-asa lang niya talaga yung anak niyang, kaisa-isang anak niyang lalaki, tapos biglang namatay. Kaya ito ang Panginoon, parang pinahayag lang niya na hindi ka nag-iisa. Yes. Kasi ito yung recently kasi, dahil halos 3 araw this week nagkaroon ng Season of the Cross sa parokya, parang ito yung nag-inspire din sa akin na isa sa mga Stations of the Cross, kasi biblika yung ginagamit namin, yung binasa mong ebanghelyo, Sister Doris, okay, na heto, bago mamatay si Jesus, parang gumawa siya ng paraan para yung nanay niya hindi mag-isa, binigay niya kay John the Beloved, at para hindi rin mag-isa si John the Beloved, binigay niya yung kanyang nanay. Mm-hmm. Parang ito yung doon nag-inspire sa akin na nagawing pinaka pamagat ng title ng episode na ito, na hindi ka nag-iisa. Na salamat at talagang concretely pinakita ng Diyos, pinadama niyang Diyos na talagang hindi pala tayo nag-iisa. Mayroon tayong makakasama, may papadalang kasama. Mayroon kang naalala o baka mayroon kang gustong tingnan lang sa ebanghelyo? Ay, opo, Father, no? Nakafocus ako dun sa hindi ka nag-iisa, yun na nakabilin. Di ba yung sabi nyo nga po, ibinilin ng ating Panginoon ng kanyang ina
At yung naman kanyang nanay ay pinagbilinan din naman niya para dun sa ano. Parang it's always merong kang kasama. Siguro po, sabi nga po natin dun sa katanungan, ano yung part ng buhay mo na nakita mo talaga yung presensya ng Diyos? No po? Siguro ang pinakamatindi po kasi sa akin is, pwera dun sa relationship, is nung ako ay na-aksidente, Father. Of course, nung time na yon ako po ay nagtatrabaho pa sa Makati noon eh. Of course, yung aking pamilya ay nasa probinsya, while ako naman ay nandun. Dumating pa yung aksidente na yon. Of course, ang una mong maiisip, at ano mangyayari sa akin dito? Dadalhin ako sa ospital. Ala akong kamag-anak, ala akong ano. Although meron akong roommate, no? At siya po yung ano. Actually, hindi siya yung nagdala sa akin sa ospital. Parang putol-putol po yun eh. Pero, ano yung nakita ko doon? During the ordeal, no po, nung mga panahon na yun, nakakatuwa that ipinapadala ng ating Panginoon ang kanyang pagmamahal, hindi man sa isang tao, kundi dun sa iba-ibang tao na, of course, dahil hindi mo naman sila talaga kamag-anak, ay yung parang iba-ibang schedule. At yung presensya ng Diyos minsan nakakatuwa. Kasi nung po ako'y naka-confine sa hospital. Yung aksidente, nabunggo ka or what? Nadulas po Nadulas. ako. Kaya lang po dahil po payat ako, yung pong pagkakagalaw ko po ng upo, instead na hindi pa totally nakabali yung buto ko, dahil gumalaw ako ng mali, kasi di po ba meron tayong pinag-uusapan na first aid, di ba? What to do when these things happen, di ba? Yung ganyan, no? Parang lumala yung Apo, condition. ang nangyari po is, kung dapat yung mga pilay-pilay lang, pero dahil po bumagsak yung balakang ko po, so nabali yung right hip bone ko. So, dinala ako sa Makati Med. Of course, ayun, ang galing. Kasi doon, presensya ng Diyos because I was able to reach the hospital. Paano ako nakasakay sa taxi? Hindi nyo na ma-imagine kasi bawal akong magalaw. Kasi tuwi pong gumagalaw yung daliri ko. Pati po doon sa huling, hanggang sa hita ko po doon sa balakang ko, masakit siya. But ayun nga, I saw the presence of God because I was able to make it there. No, nakarating ako doon. Yung taxi driver, ang requirement, kailangan malaki kasi malaki akong tao. Ano po? Yung mga kasamahan ko po sa organization, member na po ako ng Legion of Mary noon. Nakakatawa. Puwera doon sa aking mga regular ka-meeting, presensya ng Diyos yung may dumating na 3 medyo bagets, mga boys po yun. Yung po ay mga estudyante po sa Don Bosco. Pagdating po nila, alam niyo yung ginawa nila, Father. Lumuhod na po sila doon sa, kasi syempre po yung po mga ospital, meron po yung cross. No? So mukha akong, hindi malam kung parang patay ang itsura ko doon. Kasi lumuhod sila para magdasal ng rosaryo. No? Imagine thinking na itong mga bata na to, ganun yung gagawin. And again, doon sa ordeal, from dalhin ka sa ospital, hanggang ma-opera ka, hanggang lumabas ka, the presence of God was very much felt. Ayun po. At ayun pa, of course, marami ng history. Hindi lamang po yun, but ayun nga, ngayon po nag-uusap tayo, yung parang bigla kong naalala po. Na dapat maiyak na ako doon. Dapat ma-stress na ako doon. Dapat, magkaroon ako ng, yung parang instead na consolation sa mga nakikita ko, ma-desolate ako. No po. But, ayun, hindi ko na po yata matandaan, Father, kung anong sakit yun naramdaman ko because I felt the love of Jesus through these people. I mean, the people around me. Yun po, Father. Ang sa akin naman, binabalikan ko kasi yung kwento ni Ma'am Mia Tan. Malaking biyaya na nakamit niya nung after niya magpadasal na nawala yung pain, na yung kanyang stomach ache, pero although may pain pa sa lower back. Pero at least nung makancel yung operation, kasi nga dahil loaded yung hospital, nakapagturo siya. So, ayun yung part yun ng kanyang healing testimony, nakapagturo siya. And then, nung ma-reschedule ng February 21,
Actually, sabay sila ni Ma'am Bernadette Ico, yung co-teacher niya, Opo. na magkasabay silang na-schedule ng Feb 21. So, nung Feb 21, last Wednesday, nakapagsimba si Ma'am Mia at nakapagpa-bless muli. Pero bago ang blessing, nakinumusta ko siya. So far, sabi ko, after, kasi last month yung nangyari, okay lang ba yung pakiramdam? Sabi niya, hindi na muling sumakit yung tiyan niya. Pero siguro nga, sabi nga, nandun yung paniniwala, kung talagang kailangang maoperahan, pero sana maging ligtas, maging successful. Pumasok siya ng Wednesday, kahapon siya na operahan. Tapos kanina, katchat ko yung mister niya. Binabalita nga na natapos na yung operasyon. By Saturday, lalabas siya. Even Ma'am Bernadette Ico. Parang nakita ko lang dito yung consolation din na eto, hindi siya nag-iisa. Kasama niya yung mister niya, binabantayan siya. At the same time, literally, hindi siya nag-iisa kasi magkapareho sila ng sakit ni Ma'am Bernadette Ico. Magkasabay pa silang na-operahan last Wednesday. Sana yung naglian yung kagalingan nila paglabas ng Saturday, maging mabilis yung recovery period nilang dalawa sa pagkaka-opera nila. Although sabi ko nga, may cases kasing minsan na-cancel yung operation, same case sila, hindi na natuloy yung operasyon hanggang sa lumipas yung ilang mga panahon. Namatay nga lang sa COVID yung tinutukoy kong nagkaroon din ng gallbladder stone, tapos si late retired Judge Herminio Canas from Cabetican, talagang di na naoperahan. Pero siguro hindi makakatulong sa kanya maoperahan siya kasi sa age ng 70 plus eh. Opo. 80 plus siyang namatay due to COVID. Pero at least yung pinagpapasalamat yung hindi na naoperahan, yung biglang naglaho na wala yung bato niya sa kanyang gallbladder. Imagine yung extension din po, Father. Oo. Nakita natin yun, di ba? Opo. Kaya nga, dito ko rin siguro nakita rin yung concretely yung presence of God, na patunay na talagang hindi nag-iisa sa buhay, lalo na kapag may pagsubok na dumating sa buhay. At gayon din yung yung pagkakataon na makita kung gaano kabuti ang Diyos. Kaya nga yung tema natin, kay buti ng Diyos ay laging kasama at ito'y nakalano pang tayo mapabuti at nang sa ganyan hindi tayo mapasama. Kay buti ng Diyos ay laging kasama, kaya nga hindi tayo napapasama. Yun po. At yun po, break po muna tayo, Father, or tutuloy po muna natin. So, atin mo po na pong pakinggan ng ilang mga paalala at patalastas at ang awiting Panginoon, Ika'y Kasama. Music by Big Ben M. Escasa and lyrics and performed by Father Ronnie Dicao. Aslag, Kapampangan. Manatili po kayong nakatutok sa programang KLNJ. Miyabeya beta mo king pamanalangin, at pamangomusta karing kakaluguran tamo, ang makipusong sugatan, makalugmok king kabigwan, daralan kalungkutan, at ringating sakit king pilubluban at katawan, kapamilataning meto nga programang makaparikil para karela. Anyawaran tamo ing pamipakayap ning Ginoo, para karing mangailangan kaniti, kapamilataning programang King Lagyo ng Jesus, ring kwento patungkol king pamipakayap ning Ginoo. Iting programa maramdamya king radyo ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, balang Biyernes alas 7:30 hanggang alas 8:30 ning Bengi, at apanalbenya king Facebook live streaming king at official.asf radio. Akaya beye kening programa, ingke kayong kakaluguran, ang manalangin para karing mangailangan pamipakayap. I-Reverend Father Ronnie Dicao, ingkura paroko ning parokya ng San Matias Apostol, King San Matias, Santo Tomas. Ako'y sasa iyo. Huwag kang matakot. Ako ang iyong Diyos. Hindi ka dapat mangamba. Palalakasin kita at tutulungan. Iingatan at ililigtas. Isayas, Kapitulo 41, versikulo 10. Sa iyong salita at gawa, Diyos na makapangyarihan, ang buhay ko'y nagkadiwa.
nang ako'y iyong samahan. Sa pag-ibig mo at awa, di mo ko pinabayaan sa magandang halimbawa na siyang aking tutularan. Amen. Nang minsang bumuhos sang matinding unos sa aking buhay, ang takot naghari, kaya't ako'y di na mapalagay. Ngunit sadyang hindi ko inaasahang mayroong gagabay, kung kaya't ika'y kasama sa aking paglalakbay. Panginoon, ika'y kasama't maaasahan, kailan may di mo ako pababayaan sa aking kahinaan. Panginoon, ika'y kasama, maaasahan, kailan may di mo ako pababayaan, ngayon at magpakailanman. Ang nais ko sana'y makatulong din sa kapwa. Pag-ibig mo'y akin ihahayag sa salita't gawa. Kung kaya't ako ay isugo mo, ako'y tatalima. Umasa ka, ako'y isang mabuti ring kasama. Panginoon, ika'y kasama't maaasahan, kailan may di mo ako pababayaan sa aking kahinaan. Panginoon, ika'y kasama't maaasahan, kailan may di mo ako pababayaan, ngayon at magpakailanman. Muli pong nagbabalik ang programang King Laguna ng Jesus, kagaling lang sa ngalan ni Jesus, dito sa himpilan po ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. At napakinggan po natin ang awiting Panginoon, Ika'y Kasama, music by Big Ben M.S. Casa, lyrics and performed by yours truly, Father Ronnie Dicaw, from Aslag, Kapampangan, Healing Album. At Ngayong nandito ka,
songs and prayers for healing. Okay po. At ngayon naman po, babasahin po muna natin ang mga pinadala ninyo mga mensahe. Gayon din po ang tugon ninyo sa ating poll question. Ang tanong, anong pagsubok ang dumating sa buhay mo at nakita mo o nadama mo ang buhay na presensya ng Diyos? Ayan, sagutin na po natin. Basahin na po natin. Una po galing kay Miss Agnes Sablan. TGIF and it's KLNJ night. Maya pabengi po among Ronnie David Cao, Sister Doris, admin and staff ka KLNJ at kekatamungan po. Thank you so much po among Ronnie David Cao for your daily prayers and blessings for me and my family, especially your gift of healing. Once again po among, include us again in your healing prayers for tonight so that we will all again receive your healing graces from God. God bless you more and your family and keep you safe and healthy always. And also to you, Sister Doris and your family. Salamat po. Healing prayers po for Kong Bogs Manaloto, Nishiyama Aurora Sablan, Arnel Chel Fuentes Gomez, Marvin Manalang, Roberto Sigua, Bohan Rapatahana, my knee and the other illnesses. Thank you so much po, Among, and rest assured of our prayers for you and your family and also to you, Sister Doris. Ingat ko po. King Pamanuliyungan po and God bless us all. Salamat po. Thank you po. From Edgar Macapagal, magrasyang biyang pakaya po king Lagyo ng Jesus. Amen. Good evening po, Among Ron and Sister Doris. Salamat po, Among, king palaging prayer yu kaya kaming ating karamdaman at panundaman para kumayap kayan manyad kapaldanan king Lagyo ng Ginong Maypaya. Complete healing po for my heart and kidney problem. Be blessed and be healed in Jesus' name. Amen. Also bless my wife, Judith, and my 3 sons, EJ, Jude Michael, and Janjan. Mimigat ko po palagi at may papangadiking Lagyo ng Jesus. Amen. God bless po from Apalit. Ayan, thank you po. Galing naman po kay Miss Angelines Garcia. Maya pabengi po among ka, Sister Doris, at karin pong ka KLNJ tamo po. Admin and staff, magrasyang bengingan po. TGIF na, tanggap na ke naman pong magrasyang pakayap kinlagyo ng Jesus. Among, pakiyabi po king prayers yu po, complete healing po, Sumang Garcia family. Dakal pong salamat among king prayers yu po, kaya kamingan king Mamyeng grasyang pakayap. Kapaningatan ngan po, God bless us all po, bengin Diyos ngan po, avid viewer, ning king Lagyo ng Jesus. Keep safe po, Among, and Sister Doris, king Pamanuliyo po. Salamat po, Thank you po. Mama Helena. From Museo Girdor Sak or Rodriguez siguro to, no, Sister Doris. Opo. Binaligtad lang. Baka kas siguro yun, yung Sak. Ay, Sok po yun. Ayaw po, kilala ko po yan. Rodriguez. Sister Sok. Pero Rodriguez sigurado yun, Yes, for binaligtad lang. Rodriguez Martin. Mayap abingin po among kawin, Sister Doris. Good evening po. Ayan, hello po, Sister Sok. Masipag na masipag din po yan. Galing naman po kay Ma'am Gloria Sabile, magrasyang bengi po, Among at Sister Doris. Friday na naman po at midinanta na naman pong grasya. Dakal pong salamat king programa at makapakiramdam kami at makapanalbe baske at yu kami Kenny malaot. More power po king programa at God bless po kay kayungan. Mimingat po king Pamanuli yu. Healing prayer po kang baby Corinne Manalo, bayo panganak pangunakan, maka-ICU ipo king Calcutta, Father. In Jesus' name, sana patuloy ya galing in baby. Opo. Our Pangaditaya prayers po. Ma'am Gloria. From Angelita si Ballesteros, may pabing po among ka at Sister Doris. Biyernes na naman po, tanggap na kaya naman pong grasyang pakayap. Pasibay po pagkabayo ko po kang healing prayer, kang thyroid na nodule ko at arthritis. Dakal pong salamat from Nuestra Señora del Pilar Paris, San Simon, Pampanga. Yun po. Thank you po. Galing naman po kay Ma'am Lourdes Aquino Chua. Magrasyang bengi po among Ronnie at Sister Doris and to all avid viewers and listeners of KLNJ. TGIF na naman po at tanggap na naman pong grasyang pakayap. Healing prayer for me for my heart problem, good health for my family, ADHD of Anansi Pasco
be totally cured and his eye problem. Astigmatism of Marcelo Pasco III be corrected. Protection from any kind of virus and harm in Jesus' name. Amen. Dakal pong salamat, mimingat po palagi at mipapangadita mo po. God bless us all from Santa Monica Parish, Minalin. Thank you po, Ma'am Lourdes Chua. From Grace Somera, good evening po among kawat si Sir Doris. Pakisama po ang pamilya namin sa prayer healing ninyo. Maraming salamat po. God bless us all po. Thank you po. Thanks po, Miss Tess Quezon Arita naman po ang nag-message ng magrasyang bengi po among pakiyabi po sana Pasibayo Imaku, Flora Quezon. Lagi yang malakas at kumabaya pabye para akayabi miyaping maluwat. Kumusta po kang Mang Thank Flora? you po. Mang Flora. From Jensen Bonifacio, may pabing po among Ronnie, Sister Doris, and to all fellow viewers and listeners of KLNJ. Please include us among in your prayers this evening to receive healing physically and mentally together with my family as well as for our intentions. God bless you more and your family and ministry. Thank you very much po. Salamat po. And galing naman po kay Sir Eddie Balagtas. Good eve po among Ron and Sister Doris. Dakala salamat po karing prayers king magrasyang pakayap kinlagyo ng Jesus ding pamilyang Balagtas Kapati at Valiente. Alleluia, Amen. Santa Rita Minalim, Pampanga. Salamat po, Good Sir evening po, Eddie. Sir Eddie. From Ana Morti Bonifacio, mayap at magrasyang biyeng po among Ronnie at si Sir Doris, kay LNJ, no? Pasibay po pasalam kami among king daraki yung panalangin ng kapaldan para kaya kaming manyad kapaldan kalado at katawan, lalo na rin familia mi. Pasibay po, pakipangadiyo kami po at pakipangadida kayo naman king lagyo ng Jesus. Dakal pong salamat, mimingat po lagi from Franciscan Church of St. Bonaventure, Toronto, Canada. Wow. Good evening po, Sister Anna Moore. Salamat po from Miss Virna Balagtas Sintal. Good evening po among Ronnie and Sister Doris. King lagyo ng Jesus. Continuous healing prayer for my mother Virginia, Brother Iris Balagtas, and my auntie Rena Nicolas. Thank you po. Thank you din po, Miss From Virna. Flor de Lisa Kaulagman, good evening po again among likewise Sister Doris. Mong Thank you pakyabe po prayers you, alalagnat ko mo, salamat po. Praying for your speedy recovery and total healing from your fever, Sister Flor de Lisa Kaulagman from Dolores City of San Fernando. Okay po, thank you po. From Brother Jefferson Centeno, good eve po among kawan, Sister Doris. Friday na naman po, tanggap na kayo naman pong grasyang pakayap. Bless you po, ye po, anak ko, Sin Centeno. Birthday na po ngayon. Ay, happy birthday po, Sin. No? Ay, happy birthday, Sin. Ayan. At bless you, yan naman po, asawa ko, Mona Lisa Lorenzo Centeno. Antimurin po, ate ko, Janet Centeno, kuya ko, Centeno James, kuya ko, Jeric Centeno, wali ko, John Centeno, M. John, Bayo ko, George Bautista. Manalig kami po, mipaldan kami king lagyo ng Jesus. Dakal pong salamat, keep safe po from Apalit, Pampanga. Thank you po, Brother Jeff. From June Mabalot, good evening po among Ronnie. Complete hearing po sa Nucom at Mabalot family. Taga-poblasyon po kami, salamat po. Poblasyon Santo Tomas siguro. Okay, thank you po sa inyo. Galing naman po kay Ma'am Amelia Bonifacio. Good evening po among Ronnie Kao and Sister Doris. Pakiyabi yu ke po, king complete healing you, ding kapatad ampo, ding pamilya ng Lola Dalia. Dakal pong salamat, may papangadita mo po, king grasyang pakayap, king lagyo ng Jesus. Amen. Mimingit kayo po, king pamanuliyo, among Ronnie Kao and Sister Doris. God bless po. From Maraming Virginia M. salamat Ganya, po. good evening po among at Sister Doris. Paki-adyo ko po king healing prayers yung king lagyo ng Jesus. Good health po kanako at karing pamilya ko at kang CJ Ganya para king board exam na. Dakal pong salamat karing daily prayers you. God bless po and keep safe. Ayan, thank you po. Ayan, okay. Marlene Maniago Timpog is watching. Carol Agapit is watching. Flordelisa Kaulagman is watching. Bongkaw is watching. Virginia Ganya is watching. Celia Flores is watching. Ana Morti Bonifacio is watching. Yes po. Perlita Castro is watching. Angelina S. Garcia is watching.
Gloria Sabir is watching from Abu Dhabi, UAE. Cousin ko. First cousin ko siya. Magkapatid yung tatay namin. Hello po, Senyo. Nabasa ba yun? No? From Gloria Sabile, magrasyang may po among at Sister Doris. Friday naman po, medianta naman pong grasya. Takal pong salamat ng programa at makiramdam kami at makakapalabibaski at yung kami Kenny Malaut. Ay, yung kanina to, no? Opo. More power po king programa at God bless po kaya kayungan mimingat po king Pamanuliyo. Grace Gagi Santos, Mami Grace Gagi Santos is watching. Brother Bernie Vicanlas is watching. Jomer De Jesus is watching. Sino pa? Angelines Garcia is watching. Sino pa? Ayun, sa lahat po ng nanonood, nakikibago po sa healing program na KLNJ sa gabing ito. Maraming salamat po, especially po sa mga nagpadala po ng mga mensahe at maging sa inyo po mga silent avid viewers and listeners ng KLNJ. At sa pagkakataon po ito, sama-sama tayong dumulog sa Diyos at sa kanyang pag-ibig at awa tayo'y kanyang kahabagan nang minsan pa na matugulan ng ating mga kahilingan at ng ating makamit ang kagalingan. Manahimik po tayo. Manahimik po tayo, time team, na magdasal habang pinapakinggan po natin ang Song of Healing ng KLNJ Season 13, Episode 6. Song for Healing kay Buti-Buti Mo Panginoon by Luis Boy Baldomaro. Healing Prayer. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal.
Sadyang kay buti-buti mo, O Panginoon. Naalala ko lang, O Diyos, noon nga palang Miyerkules na magpabasbas si Ma'am Mia Tan bago yung kanyang scheduled operation para sa kanyang gallstone. Nabanggit niyang bago siya magpa-schedule muli ng Feb 21, ang resulta ng kanyang ultrasound ay lumiit yung mga bato niya sa kanyang abdo. At malaking bagay na makikita dito kung na talagang mabisa po yung panalangin alay sa kalugmong biyaya dahil sa iyong pag-ibig at awa. Naalala ko rin bigla yung isang parishioner na si Sister Vicky Basilio doon sa Balangkas, Santo Tomas, after niyang magsimba noong first Sunday nitong buwan ng Pebrero, nagpa-bless siya for healing kasi masakit yung kaliwang tiyan niya. And then after 2 weeks na magsimba siya, and again sa third Sunday, nagsabi siyang, Father, effective po yung panalangin at biglang nawala yung sakit, pananakit ng aking tiyan sa left side at hindi na ako nagpa-check up. Sana, O Diyos, patuloy mong ipakita o ipadama ang iyong buhay na presensya sa tuwing mayroon kaming pangailangan sa bawat pagsubok namin na harap, sa mga karamdaman namin sa aming buong pagkakatuan at katauhan, physical man ito, emotional, psychological, spiritual. Kaya't minsan pa'y gamit mong instrumento, itong healing program ng radio station ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga, ang DWB 91.9 Bright FM dito sa KLNJ. Sa Biyernes ito ng gabi, minsan pa igawad mong iyong pagpapalang nakalaan ang makamit po namin ng biyaya na siyang tutugon sa aming mga kainin at mga pangailangan, git lalo na padaluin mo po sa aming buong katawan at katauhan pagpapalang kaloob mo nang makamit namin ng ganap na kagalingang physical, emotional, psychological at spiritual. Makapangyarihan ka, O Diyos, at sa iyong pag-ibig at awa, patuloy mo kaming kaludan at igawad mong muli ang iyong pagpapala nang lubos kaming mapabutit nang makamit namin ang ganap na kagalingan. Kaisa ng lahat ng mga avid viewers, listeners nitong healing program na KLNJ. Sa gabing ito, pagpalain mo pong bawat isa sa amin, kaisa ng aming kani-kanyang pamilya, pagalingin sa aming mga karamdaman, physical man to, emotional, psychological, spiritual, at ito pong aming samadalangin sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. 12 Jesus. Jesus, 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 Jesus. San Fernando, panalangin mo kami. San Gabriel Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Matias Apostol, Ipanalangin mo kami. San Joaquin at Santa Ana, Ipanalangin mo kami. San Miguel Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Padre Pio ng Peltiachina, Ipanalangin mo San kami. Ezekiel Moreno, Ipanalangin mo kami. Saint Camillus de Lelis, Ipanalangin mo kami. San Nicolas de Tolentino, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. Birhen ng Lourdes, Ipanalangin mo Birhen kami. ng Fatima, Ipanalangin mo kami. Birhen del Carmen, Ipanalangin mo. Birhen del Pilar, Ipanalangin mo kami. Birhen ng Candelaria, Ipanalangin mo kami. Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje, Ipanalangin mo kami. Virgen Mater de la Rosa, Ipanalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo Santo kami. Cristo del Perdón y Caridad, Kawan mo kami. Christ the Divine Healer, Kawan mo kami. Sacred Heart of Jesus, maawa ka sa amin. Maawa ka sa amin. Healing Heart of Jesus, maawa ka sa amin. Tatlong Jesus, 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 Jesus. Sa ngalan ni Jesus, kalugdan mo, O Diyos, kawaan ng bawat isa sa amin, pagaling sa aming mga karamdaman. Sa ngalan ni Jesus, ikaw ng iyong pagpapala, nang matugunan ng aming kanikanyang kahilingan at mga pangailangan. Sa ngalan ni Jesus, patuloy mo kami bigyan ng pagkakataon, O Diyos, ng makita, madama namin ang iyong buhay na presensya at tunay ngang makita namin na hindi kami nag-iisa, lalo na kapag may mga pagsubok na dumating sa aming buhay. Inihiling ngayong kaludan mo kami, kaawaan, O Diyos, basbasan, pagalingin, at itong aming samadalangin sa ngalan ni Jesus naming Panginoon. Amen. Amen. Sumainyo ang Panginoon At sumayin at rin. pagpalain kayo at paganin ng Diyos sa inyong mga karamdaman, kaisa ng inyong pamilya at mga minama sa buhay, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Muli maraming salamat po sa pakikibahagi po dito sa KLNJ episode 6 season 13.
Yes po, Father. Thank you muli kay Ma'am Maraming Mia salamat. Tan at Opo. this coming Saturday lalabas na sa ospital kasama si Ma'am Bernadette Ico. Sana'y kaloob na biyan ng Diyos ay maging lalo pang mas maging mabilis po ang kagalingan na kaloob sa inyo ng Diyos. At nang maipagpatuloy ng misyon ginagampanan, hindi lang sa pamilya, maging sa eskwelahan, sa bukasyon ng pagtuturo sa mga estudyante ninyo. May gusto kang Hindi po. batiin? Ay, hindi po. Muli po, maraming salamat po sa pagtangkilik po ng programang KLNJ. Wala man po si Brother Jeff, babalik po yun sa susunod na Biyernes. Pinagdarasal din po namin siya at ang kanyang pamilya. At yun po, lagi niyo po sana suportahan ang mga programa sa Bright FM. And of course, ito po yung po kasama po natin tuwing Biyernes ng gabi. Manatili po tayong magtiwala sa kagalingan ng ating Panginoon. Sister Doris po ito. Maraming salamat. Thank you very much, Sister Doris. Pinatunayan ng Diyos na sa iyong presensya na hindi ako nag-iisa sa gabing ito. At siyempre sa mga kasama natin sa technical booth, salamat muli kina Angel Abel Mungkal. At siyempre kay may Miss Mika Serrano, Mr. Carlo Pineda, kay Ender Ems Sibug Chamson. At sa mga kasamahan sa kusina, Si Tita Opie Tita and Opie. si Tita Mercy. Salamat sino yung po sa inyo. naka-assign na gwardiya ngayon? Ay, si ano po yan? Si Sir Pasqua. Pasko. Maraming salamat. At dito po nagtatapos ang episode 6 season 13 ng KRNJ. Ako po si Father Ronnie D. Kaong Paris Priest ng San Matias Apostol Paris sa San Matias Santo Tomas, Pampanga at ang inyong kakaluguran o kaibigan na nagdarasal para sa kagalingan ng mga may sakit. Maging danawa itong KRNJ upang makamit natin ang kagalingang physical, emotional, psychological at spiritual. Ating baunin ang tema ng ating kwentuhan sa gabing ito ng KRNJ Season 13 Episode 6. Kay buti ng Diyos ay laging kasama, kaya nga hindi tayo napapasama. Muli po tayo magkwentuhan sa susunod na Biyernes. Good night, kakaluguran at magandang gabi po sa lahat.